Sir. Dito pa lang, dito talaga. Grabe. Matinis siya, matinis. Hindi siya buo. Pika Heavenly Farm.
Ayan, last na yan. Bakit? Ayun. Ganyan. Yung kay Charles, salamin natin. Uuwi ka. Oo. Nilikontent doon ako sa dulo. Tapos punta-puntahan mo na lang ako kapag naaawa ka lang. Doon sa'yo ako matutulog. Ganyan din kami nila Eka. Ano yun ba? Paano dating? Oo. Pagong dating. Ayan na, doon na tayo. What the fudge? Nadagdagan. Nadagdagan ba? Parang gusto lagi maglalaro lang. Pero si Mag, ganyan na si Mag, kasi makambal na lang maglaro. Ayun ko, ganyan. Yung parang kitong-tok lang. Ayun ba? Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality, sometimes sour, sometimes sweet.